Okay, so awa po ng Diyos, maipagpapatuloy ko na rin itong binubuo ko na makina ng DT-175. Matagal din po itong nabinbin. Paano naging busy po ako sa trabaho, madalas po ako wala sa bahay namin. At pag nasa bahay naman ako, busy naman sa pag-aalaga ng bata. So, ang ginawa ko, dinala ko yung buong makina ng DT dito po sa pinagtatrabahuhan ko. Para kung hindi kami busy o kaya pagkatapos ng trabaho, yan po, naasikaso ko na rin. So, pakita ko lang po sa inyo, meron akong pinong liha. Yun yung ginagamit ko na pantanggal ng mga lumang gasket o yung mga lumang sealant, yung mga lumang gasket maker. Pinong-pino po yung liha para lang po matanggal yung mga lumang sealant at hindi magasgas yung aluminum. Tapos meron din po akong maliit na brush, scoba. Yan, nililinis ko yung mga butas tsaka yung mga tornilyuhan po. Itong crankcase tsaka lahat ng pyesa, nalinis ko na yan. Ginamitan ko lang ng diesel, panlinis. Tapos, tubig at sabon, pinatuyo. Ito pa po, yung pong mga butas na paglalagyan ng oil seal, nung makina nakuha ko, maraming gasgas. Kaya ginamitan ko rin ng liha para lang matanggal yung mga matatalim na nakausli doon sa gasgas para hindi po masugatan yung oil seal na ikakabit ko. Palibhasa po kasi yung dating gumawa dito sa makina na to, palagay ko ginamitan niya ng screwdriver para matanggal yung mga lumang oil seal. Yan po. Nakikita niyo, nagkaroon tuloy na ng mga gasgas. Tapos bukod pa doon, may mga tama ng martilyo diyan sa crankcase, malapit sa sigunyal. Siguro, dahil force fit kasi yung bearing diyan sa sigunyal, siguro pinukpok nila nung ina-assemble nila yung makina. Nagkaganyan tuloy. Ito naman po yung right side na crankcase. So, nililinis ko lang yung mga sulok-sulok. Kinukutkot ko yung mga dumi sa mga butas, sa mga singit-singit. Dahil napakadumi po ng makina na to nung sinimulan kong gawain. Ginamitan ko po uli nung liha, yan, para makaskas ko, matanggal yung mga bakas ng mga dating gasket, tsaka gasket maker. Yung iba kasi kutsilyo ginagamit nasusugatan yung aluminum. Gumawa po ako ng homemade na dowel pin. Paano kulang po ng dowel pin tong makina na to. So, sakto may nakita ko na stainless na tubo. 10mm yung diameter. Pinutol ko lang para maging kasing haba ng dowel pin. So, kabit ko na po yung dowel pin dito sa right crankcase. Iyan po yung homemade ko na dowel pin. Okay naman. Mahirap din kasi maghanap ng pyesa na yan. Kaya homemade na lang. Ito po yung paglalagyan ng oil seal nung segunyal sa kanan. Ayan, makikita nyo po yung mga gasgas. Ayan, mga gasgas. Yan nga, palagay ko, natuwa masyado yung dating gumawa nito sa screwdriver. Yun yung pinangsungkit niya doon sa lumang oil seal, nasugatan tuloy. So, nililiha ko po para lang matanggal yung mga matatalim, tsaka nakausli. Para kuminis lang ng konti. Mamaya, lalagyan ko yan ng sealant, ng silicone. Para hindi mag-leak. So, papakita ko lang po sa inyo yung butas na pagsusuotan ng bearing ng segunyal, ng side bearing ng segunyal. Ayan po, makikita nyo po dun sa right crankcase, meron na pong tanim na bakal. Tapos, hindi po force fit yung pagpasok ng bearing. Yan. So, pinakita ko po yan dahil ang susunod na gagawin nating hakbang ay yung paglagay ng bearing sa segunyal at dun po sa crankcase.
So, yan po yung segunyal ko. Inilagay ko sa freezer para lumamig tsaka para lumiit po yung dimension niya. Susunod, yun pong side bearing. So, meron po ako nabasahan. Binasa ako ng mabuti ng tubig. Hindi ko po yan pinalipitan. Winagwag ko lang para hindi masyadong maraming tubig. Pero basang-basa po yung basahan. Doon po sa basahan, doon ko ilalagay yung babalutin yung bearing. Doon sa basang basahan. Makikita nyo po kung para saan yan. Yan po. Yan pong nakabalot na bearing, nilagay ko po sa microwave. Tapos, sa full power, siguro mga 2 to 3 minutes. Ang gusto kong mangyari, uminit yung bearing. So, kaya yan may tubig kasi yung microwave, yung tubig ang pinapainit niya. So, kumulo po yung tubig doon sa basahan. So, ibig sabihin, nasa 100 degrees centigrade na yung init ng bearing. So, mainit po yung bearing at malamig yung segunyal. Sana madali lang yang pumasok. Yun. Pasensya na po kayo dahil hindi ko na i-focus ng mabuti yung camera. Hindi tuloy ganong kita. Hindi ko naman maulit kasi humigpit na yung bearing. Force fit kasi yung bearing na yun. I-replay lang po natin. Sinom ko na lang. Ayan. Pangkaraniwan po, mahigpit po yung bearing na yan. Hindi po yan basta-basta pumapasok kung hindi nyo ipe-press. Yan. Pero pag pinalamig nyo po yung segunyal at pinainit nyo po yung bearing, madali lang pong pumasok. Doon sa isang side, ganun din. Hindi na nga lang nakita sa camera. Okay, so okay na yung side bearing ng segunyal. Susunod naman, ipapasok ko naman yung mga bearing doon sa crankcase. So, nilalagyan ko po ng tubig yung mga singit-singit ng crankcase. Kasi, paiinitin ko yan gamit ang suplete. So, meron akong suplete. In-adjust ko po yung apoy para dilaw yung dulo. Para hindi naman masyado mainit. Kasi kayang-kayang tunawin ng suplete yung aluminum. So, iniinit ko lang po. Kinikilos ko ng para mainit ng mabuti yung buong crankcase, hindi lang nakatutok sa isang lugar. Ngayon, kaya po ako naglagay ng tubig kasi yun po yung palatandaan ko na umabot na ng 100 degrees centigrade yung init ng crankcase. Hindi naman po masisira yung aluminum kasi yung aluminum natutunaw sa 660 degrees centigrade. Ayan po, makikita nyo kumukulo na po yung tubig kaya nagmadali po akong ikabit yung mga bearing. Inuna ko po yung stick bearing kasi yun yung pinakamahigpit. Yan, madali lang pong pumasok. Ito po yung bearing dun sa sprocket. Sa drive axle. Yan, ang dali lang rin pong pumasok. Tapos, yung pong buong segunyal. Papasok ko. Yan, napakadali lang po. Sunod, kinabit ko po muna yung right crankcase. Ito po yung susunod kong kakabitan ng mga bearing. So, tulad po kanina, nilagyan ko po ng mga konting tubig. Yung mga singit-singit. Palatandaan lang po yan. Mapapansin nyo po yung bearing po dun sa segunyal. Dito sa may pinion gear. Madali lang po na ipasok kasi gaya po ng pinakita ko kanina, hindi yung force fit. So,
Initin ko lang po uli gamit ng suplete. Pinapadilaan ko ng dilaw na apoy. Yun lang yung crankcase. Ayan po. Nakikita nyo, kumukulo na yung tubig. Pag kumulo na po yung tubig, hindi ko hintayin na maubos yung tubig. Basta umabot lang sa kumukulo siya. Ibig sabihin, 100 degrees centigrade na yung init. Yan, pinasok ko na po yung bearing. Yung stick bearing. Saka ito yung bearing doon sa clutch. Sa shaft ng clutch. Okay, ganyan lang po kasimple. Napakadali. Ngayon po, ikakabit ko na po yung bearing plate cover. So, yung mga tornilyo po sa loob ng makina, nilalagyan ko ng Loctite. So, kaya nililinis ko na mabuti yung mga tornilyo, tsaka tornilyuhan. Gumagamit lang po ako ng acetone, panlinis, para matanggal yung mga langis. Yan po yung Loctite. Pwede naman walang Loctite, kaya lang mas sigurado po na hindi luluwag yung mga tornilyo na yan sa loob. So ngayon, ready na akong i-assemble yung transmission. Ang una ko pong ikakabit yung main axle tsaka yung drive axle. Yan, magkadikit po yan dapat bago nyo ipasok. Tapos lagyan ko ng konting langis. Yung pong mga gears. Sunod po yung shift fork number 1. Yung may marka na number 1, 2 piraso. Yun po yung nakakabit sa drive axle o yung papunta sa engine sprocket. Meron po yung groove, isasaksak nyo lang dun sa groove. Hindi naman po magkakamali kasi 2 piraso lang yan. Pagkatapos yung shift fork number 2. Yung may markang number 2, 1 piraso lang po. Iyan naman yung nakalagay dun sa main axle. Tapos yung gear shift drum o yung gear shift cam. Pagkatapos niyan, susungkitin ko yung mga gears para may align ko yung shifting fork. May mga kanal po yan doon sa shift drum na pagpapasukan yung nakausli na bahagi ng shifting fork. Mas madali po yan kung naka-neutral na position yung shifting drum. Yan po. Sinusungkit po ng daliri para may usad po para may posisyon yung mga shifting fork. Tapos yung shift fork guide bar. Isang mas mahaba, isang mas maikli. Mas mahaba syempre doon sa dalawang shifting fork. Okay, ito na po yung isa pang shift fork guide bar, yung mas maikli. Okay, so testingin lang po natin kung maayos yung pagkaka-assemble natin ng transmission. Sa ngayon po, naka-neutral po yung cambio natin. So mapapansin nyo, pag pinaikot nyo yung main axle, hindi dapat umiikot yung drive axle. Yan po. Tapos pag kinambyo nyo po, halimbawa nga ikakambyo ko sa primera, yung dog gear nag-engage dun sa mga butas ng primary gear. Yan, kaya sabay na yung iikot. So ngayon po, nakakambyo tayo sa primera.
Pag i-cam nyo sa neutral, magdi-disengage yung dog gear. Kaya, hindi na yan iikot yung drive axle. So, para malaman nyo po kung naka-neutral kayo o hindi, sisilipin nyo yan dun sa neutral point. Yung parang bulitas na yan, masisilip nyo dun sa butas ng neutral switch. Yan. Pag nakasentro po yung bulitas, ibig sabihin, naka-neutral. So, ngayon, ready na tayo na pagtaklobin yung dalawang crankcase. Ito nga palang Yamaha DT, wala siyang gasket dun sa gitna ng dalawang crankcase. So, ang ginagawa ko ngayon, nililinis ko ng acetone yung maglalapat na crankcase para siguradong walang langis. Kasi yan yung lalagyan ko ng gasket maker. Tapos itong bearing na to, side bearing, nililinis ko rin. Ito yung side bearing na hindi naka-force fit. Bali yung isang side ng crankcase, yung right crankcase, ganun din po. Nililinis ko lang ng acetone kung saan ako maglalagay ng gasket maker. Para siguradong epektibo yung pagkapit ng gasket maker. Yan, pati po yung butas na susuotan ng bearing, ng side bearing. Pagkatapos niyan, nilagay ko na po yung gasket maker. Mas maganda sana yung kulay gray na galing talaga sa Yamaha. Kaya lang wala akong mabili. Ito na lang silicone ang ginamit ko. Yung pagkakalagay ko po nung sealant masyadong marami. Dapat sana mas manipis pa kaysa dyan. Pero wala naman sigurong problema dahil 2-stroke naman tong motor natin. Yan po. So, ilalagyan ko kasi ng Loctite yung side bearing. Para hindi siya kumikilos. Tapos, pagsasaklubin ko na po yung dalawang crankcase. Sa umpisa po, mahirap yan. Medyo masikip yan pag ipasok dahil meron yung mga dowel pin. Yan, okay na po. Siguraduhin lang na umiikot ang maayos yung segunyal tapos yung mga shaft. Pagkatapos niyan, ikakabit ko na po yung mga tornilyo. Yung mga tornilyo po, iba-iba ang haba. Ngayon, pwede nyong eksperimentohin pero ako gumamit ako ng parts catalog. Malalaman ko kung alin mismo yung tamang tornilyo sa tamang butas. Para po walang hula-hula. Kung gusto nyo po magkaroon ng parts catalog, pwede ko pong i-email sa inyo. Mag-iwan lang po kayo ng comment. Yan, sinusunod ko po dun sa drawing kung alin yung mga tornilyo na magkakasing haba. Tsaka kung saan sila nakasuksok. Nung nailagay ko na po lahat ng tornilyo, hindi pa po yan mahigpit na mahigpit. Pero sa ngayon po, pupunasin ko po yung mga sumobrang sealant. Mas madali po yan tanggalin ngayon hanggat hindi pa sila natutuyo. At hindi pa tumitigas. Yan. Punasin lang po.
Siyempre, madali ko po yung nagagawa. Naiikot-ikot yung makina dahil meron akong engine stand na homemade lang rin. So, lahat po ng tornilyo dyan sa crankcase, kailangan po ng impact driver para siguradong mahigpit. Inisa-isa ko po na higpitan yung tornilyo. Star pattern po, yung hindi po yung magkakadikit ng sunod-sunod, yung mga magkakatapat po muna. Yan, so okay na. Ang susunod ko po ikakabit yung O-ring para dun sa push lever assembly. Pagkatapos po niyan ay yung mismong push lever assembly kasama po yung malaking washer. Ipoposition nyo lang po yung spring dun sa gatla po dun sa crankcase. Yan, ganyan. Pagkatapos po, meron po yung tornilyo. Yung pong tornilyo na may gasket. Pagkatapos po niyan, yun na pong neutral switch. Yari po sa plastic yung neutral switch kaya hinay-hinay lang po sa paghigpit. Okay, doon na po tayo sa drive axle. Susunod ko pong ikakabit yung pong O-ring doon sa drive axle. Manipis na O-ring. Bago po yung drive axle na yan. So, may video rin ako kung paano ko yan pinalitan. Pagkatapos po ng O-ring, yun na pong collar. So, lagyan natin ng konting langis para madulas. So, bago rin po yung collar na yan. Kaya mapapansin nyo, mahigpit po yung pagpasok niya doon sa drive axle. Yun. Tapos yung oil seal. Bago rin po yung oil seal. Bago po lahat ng ikakabit ko na oil seal dito sa makina. So yung overhaul ko po, pinalitan ko po lahat ng bearing at lahat po ng oil seal. Doon po sa mismong gilid ng oil seal kung ipupukpukin nyo po yan para hindi masira. Hindi pa po ako nakakabili ng sprocket, kaya ikabit ko muna tong lock washer saka yung nut para hindi mawala. Okay, pagkatapos po niyan, doon na po sa shift shaft, kabit ko na po yung oil seal. Mapapansin nyo po yung dulo ng shift shaft, may grinding. Paano yung dati pong pedal, naka-welding. So, kailangan kong i-grind para matanggal. Pero palagay ko naman, uubra pa. Tapos dito na po ako sa oil seal ng segunyal. Doon po sa magneto side. So, kaya ko po yan nilalagyan ng silicone dahil nga may mga sugat yung butas na pagsusuksukan yung oil seal.
So nilagyan ko ng silicone para hindi sumingaw. Yun pong oil sila nabili ko, double spring. Kabilaan po yung spring. Kasi kung hindi double yung spring, dapat yung bahagi na may spring, dapat yun yung nasa loob. Yan. Pag pupukpukin nyo po yung oil seal dun lang sa mga gilid para hindi masira. Pagkatapos po niyan, pwede ko nang ikabit yung stator assembly. Pansamantala lang po yan dahil aayusin ko pa yung mga wire nung stator assembly. Papalitan ko po lahat. So, kabit ko muna po pansamantala. Yung pong mga wire niyang stator assembly, sobrang luma na kaya ang lulutong na. Madali lang pong maputol. Nga pala yung timing mark. So sa simula, naka-align muna yung dalawang malaking guhit na yan. Tapos kabit ko na po yung kuna o yung woodruff key. Pagkatapos po yung magneto, kung mapapansin nyo po, nilagyan ko po ng marka yung kanal para masisilip ko po at madali siyang i-align doon sa kuna. Yan. Siguraduhin nyo po naka-align yan bago nyo higpitan. Tapos meron po yung washer, lock washer, tsaka nut. Kasi itong motor ko, kulang nung washer. So, yung lock washer lang ang naikabit ko. Spring washer pala, hindi lock washer. Tapos, pagkakataon ko na pong magamit itong homemade na magneto holding tool. Clutch and magneto holder tool. May video rin po tayo dyan kung paano ko po ginawa yan. DIY lang po. So, ito po yung gasket ng crankcase cover. Hindi ko po yan nilalagyan ng sealant dahil para madali pong tanggalin. Tapos, pansamantala, kabit ko na lang po muna tong crankcase cover na plastic. Kung interesado po kayong malaman kung paano ko ginawa yung engine stand na yan, meron din po tayong video. DIY lang po, nung engine stand po na ginagamit ko sa pag-rebuild ng makina. Malaking tulong po yung may engine stand. At napakasimple lang naman gawin. Okay, so dito na po tayo sa right crankcase. Una, pinasok ko po yung pin doon sa shifting drum. Tapos meron pong marka yung dulo niyan. I-align nyo po doon sa arrow. Dalawa po yung arrow doon sa segment. Yung isa naka-align doon sa pin, yung isa naman naka-align doon sa marka. Doon sa shifting drum. Nakaturo po sa itaas. Tapos ikakabit ko na po yung cover plate. I-lock-tight ko rin po yung tornilyo na yan. Yung dalawang tornilyo na humahawak doon sa cover plate. Yan po. I-lock-tight ko muna.
Bali lahat po ng tornilyo na nila-Loctite ko, nililinis ko muna ng acetone para siguradong walang langis. Para kumapit ng mabuti yung Loctite. So, susunod ko na pong ikabit yung stopper lever assembly para dun sa retention segment. Naka-Loctite din po yung tornilyo na yan. Yan po. Siguraduhin nyo po na kumikilos po ng maayos yung lever na yan. Tapos yung pong tension spring, nakakabit po yun dun sa stopper lever assembly tsaka dun sa cover plate na tinornilyo natin kanina. Yan po yung mahawak nung pag nagkakambyo po tayo ng iba-ibang gear. Tapos ikabit ko po yung maliit na o-ring dun sa segunyal bago pong palit yung o-ring na yan. Tapos yung oil seal, so dahil may sugat yung butas na yan, may gas-gas, nilalagyan ko po ng sealant, ng silicone. Sana hindi po sumingaw dyan. Tapos kabit ko na po yung oil seal. Gaya po dun sa kabila, double-sided po yung spring ng oil seal na yan. Kaya mapapansin nyo, kita nyo yung spring ng oil seal. Pero kung ordinary na oil seal, nasa loob dapat yung spring. Okay, nakabit ko na po. Ang problema, hindi ko makita yung straight key. Kaya sa ibang bahagi muna ako gagawa. Ito po yung cover plate o yung side plate ng segment. Ngayon ko lang nakita kasi, kaya ngayon ko pala ikakabit. Tapos yung circlip niya. Halo-halo kasi yung pesa dun sa kahon. Tapos kabit ko na po yung shift lever assembly. Pagkatapos niyan yung kick axle assembly po. Pagmasdan nyo po mabuti kung saan papasok yung tab na yon. Tapos meron po yung clip papasok dun sa butas na yan. Naiuusad po yung clip na ikikilos yon para mai-align nyo dun sa butas. Yung torsion spring, dapat lagi po yang may tension. Kaya dapat yung dulo niyan ipapasok nyo dun sa butas sa gilid. Para pagsipa nyo po nung kickstarter, babalik po sa dati. Sumunod po yung shift shaft. Pansinin nyo po yung circlip, may gap iyon. Tapos meron din pong roller na maliit. Yan, huwag nyo pong kalimutan. Bali yung gap dun sa circlip, i-align nyo para maipasok. Yan, ganyan po. Pagkatapos nyan, kabit ko na po muna yung idle gear. Kick idle gear. So, meron po yung circlip. Yan, pagkatapos po ng circlip, meron yung shim. Manipis na parang washer. Saka pa lang po yung idle gear. Tapos mayroon po uling isang shim. Saka pa lang po yung circlip. Yan po yung pagkasusunod-sunod dapat. Hindi pwedeng may iba. Okay, nakita ko na yung straight key. Kaya balik po tayo dito sa pinion gear. Kabit ko po yung collar. Dahil bago po yung o-ring natin, mahigpit po ang pasok ng collar. Masikip. Kaya kailangan ko pong pukpukin. Light lang. Marahan lang po yung pagpukpok. Yan. Tapos ipasok ko na po yung straight key. Parang kuna pero straight.
Tapos yung primary drive gear o yung pinion gear. Pagkatapos po niyan, yung pong spring washer. Saka pa lang po yung nut. Ngayon, mahigpit po ang pagkakakabit dapat ng nut na yan. Pero ngayon, i-untight muna. Dahil mamaya po natin yan ihigpitan. Pagkatapos meron po yung cover plate. Yan. Mayroon lang pong isang tornilyo na lalagyan ko ng Loctite. Yan, okay na po. So, balikan ko lang to bago ko makalimutan yung circlip dun sa shift lever assembly. Halo-halo kasi piyesa, hindi ko makita kanina. Okay, so pwede na po tayo magsimula dun sa clutch assembly. Meron po yung plate washer. Tapos lagyan ko po ng langis yung main axle. Tapos yung spacer o yung bushing, lagyan din po ng langis. Pagkatapos po niyan yung clutch basket na bagong ayos ko po. Nagkapapalit lang po ng rivet tsaka ng mga damper. So, panoorin nyo rin po yung video na yan, yung kung paano ko po inayos yung clutch basket assembly. Tapos niyan, meron po uli isang plate washer. Tsaka pa lang po yung clutch boss. Tapos meron po yung lock washer, yung tinutupi. Tapos yung nut. Okay, so ibida ko lang po uli yung homemade na clutch holding tool. Tapos sakto po may nahiram ako na torque wrench para matorque ko yung nut sa clutch sa 39.78 foot-pound. Tapos niyan, itutupi po natin yung lock washer. Huwag na po kayo gumamit ng pampukpok. Pwede naman po yung plais o kaya vice grip. Pantupi po ng lock washer. Okay, okay na po. So, sunod, ikakabit na po natin yung friction plate tsaka yung clutch plate. Dahil bago po yung mga friction plate ko, dapat pong langisan muna yan na mabuti. Yung iba po, pinababad nila sa langis. Kaya lang, wala na akong oras na magbabad. So, ganyan na lang po nilalagay ko. Nilalagyan ko po binubusan ko po ng langis yung mga friction plate. Tapos pagkikiskisin ko po sila para siguradong nalangisan lahat ng gilid. Bali sa DT175 po na ginagawa ko, 7 po yung friction plate. Sa DT125, 6 lang po yung friction plate. Dito po 7. Yan. Una po papasok yung friction plate. Tapos yung clutch plate po, yan, ang pagkakabit ko po niyan, yan, dinistribute ko po yung parang tenga dun sa clutch plate. Yan, pakita ko po sa inyo. Yan, so binibilang ko po yung ngipin. Kada 4 ng ngipin, dun po itinatapat yung tenga. Sa DT125, dahil 5 lang yon. So, siguro kada 5 ngipin.
So yan na po yung clutch plate. Yan, i-align ko po yung parang tenga doon sa mga marka. So palit-palit lang po, friction plate, clutch plate. Yan. Sunod po yung push rod. Yan, nilalagyan ko po ng langis para madulas. Pagkatapos po ng push rod, huwag nyo pong kakalimutan yung bulitas. Yan, hindi na po original yung bulitas na yan dahil nawala po yung original. Naghanap lang po ako ng bulitas na papasok dun sa butas. Pagkatapos po niyan, yung isang push rod na may roscas, naka-screw po yan dun sa push plate na nakakabit dun sa pressure plate. Yung pong push rod na yan, yan yung i-adjust natin mamaya. So pansinin nyo po yung dot na yun dun sa pressure plate tsaka dun sa clutch boss, yun po yung aligning marks niya. Yan. So bago nyo po ikabit yung spring, i-adjust nyo po muna yung push rod. Ang adjustment po niyan, dapat hindi nakatukod yung pressure plate. Dapat malaya pong nakakakilos yung lever assembly. Yan, ganyan po, pakita ko sa inyo. Yan. Tapos pag wala pong pressure dun sa lever, dapat maididiin ng spring yung pressure plate. So, kabit ko lang po yung 4 na spring. Yun pong mga lumang model ng DT, 5 yung spring. 4 lang. Kung naging kapaki-pakinabang po para sa inyo tong video na to, paki-click lang po yung subscribe button. Mag-comment din po kayo kung may nagawa ako na mali o may iba pang paraan kung paano gawain ito. Dahil hindi naman po talaga ako mekaniko. Hindi po yun ang hanap buhay ko. Hobby lang po ito. Okay, so pag nahigpitan nyo na po yung clutch assembly, huwag nyo rin pong kalimutan higpitan yung nut dun sa push rod. Yan, susunod ko pong higpitan yung pinion gear o yung primary drive gear. So, nag-ipit lang po ako ng basahan, minsan bariya. Yan, pero okay na basahan. At para mahigpitan ko ng mahigpit yung nut. Bali, inipit po ng basahan yung pagitan ng primary drive gear at primary driven gear para mahigpitan yung nut. So, okay na po tayo dyan. Yung pong gasket ng crankcase cover, langis po ang nilalagay ko, hindi sealant. Para po madaling tanggalin kung kailangan yung buksan yung crankcase. Yun po talagang design ng mga paper gasket. Langis po yung nagpapaalsa dyan para lalong hindi magkaroon ng tagas. Yun pong mga pangalan ng mga pyesa at yung pagkakasunod-sunod ng pagkakabit nila. Nalalaman ko po dahil tinitingnan ko sa parts catalog. Kung gusto nyo po magkaroon ng kopya ng parts catalog, pwede ko pong i-email sa inyo. I-comment nyo lang po yung email address nyo. At saka please subscribe.
ikabit ko po yung oil seal nung auto lube, nung worm gear shaft. Tapos yan na po yung worm gear shaft. Sa labas po manggagaling yung pagpasok niyan. Tapos niyan meron po yung pin. Para maikabit yung plastic na drive gear ng auto lube. Yan. Tapos niyan, circlip. So, bukod po doon sa drive gear ng auto lube, nakakabit din po sa right crankcase cover yung tachometer gear. Yan po. So, nakasuot lang po yan dyan. Tapos, yung pong tachometer gear na yan, ang nagpapaikot dyan yung drive gear. Yari din po sa plastic. So, meron niyang washer, tapos yung drive gear. So, pag na-assemble na po lahat yon, pwede na nating isara yung right crankcase cover. So, mapapansin nyo na po na bagong pintura po yung right crankcase cover ko. So, yung tornilyo po dyan sa right crankcase cover, pare-pareho lang ang haba. Tinutornilyo ko po yan na hindi masyado mahigpit. Tapos yung final na paghihigpit po niyan, gagamitan ko ng impact driver. Huwag niyo pong kalimutan na mag-comment, mag-like, mag-subscribe para po pare-pareho po tayo na matuto. Yan. So, kabit ko lang po yung oil seal doon sa kick shaft. Dahan-dahan lang po yung pagpukpok. Tsaka pagpupukpok nyo po yung mga oil seal dapat sa gilid, hindi doon sa labi na nakadikit doon sa shaft. Ito pa po yung mga iba pang naiiwan na pyesa, yung pong oil pump. So, bagong rebuild po yung oil pump na yan. So, may video rin po tayo kung paano sinerbisan yung oil pump. Check nyo lang po sa playlist. So, napapansin nyo po, hindi rin ako naglagay ng sealant doon sa gasket. Okay, so yan, tapos na po tayo sa bottom end rebuild ng makina. Overhaul. Ito pa pala yung kick lever. Yung kick start. So, hanggang dito na lang po yung video nung overhaul nung bottom end. Yung pag-rebuild po ng bottom end nitong makina ng DT175. Pero pakikita ko lang po sa inyo kung bakit ko nasabi na hanggang dito na lang. Kasi may konti po akong issue dun sa cylinder.
Yan, pakita ko po. Ikabit ko po yung piston para mapakita ko sa inyo. Yan po yung bagong bili ko na piston. Nabili ko po sa Lazada. Yan. Siya nga pala, kung magkakabit kayo nung circlip nung piston, lagyan nyo ng basahan yung butas nung crankcase. Para kung sakaling malaglag yung maliit na circlip, hindi kayo mahirapan na kuhanin. Yan, kabit ko lang po yung piston tsaka yung circlip. Hindi ko po muna ikakabit yung piston ring kasi pakikita ko lang po sa inyo kung ano yung issue dun sa cylinder ko. Yan, kita nyo na po, yung naka-usli po yung piston. Ang laki po ng usli niya. Kasi mahaba po yung connecting rod na nakakabit dito sa sigunyal ko. Dahil yung connecting rod po na nakakabit dyan para dun sa DT175J, yung lumang model. Okay, hanggang dito na lang po muna yung part 3 ng overhaul video natin. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.